Eh, paano yan, sir? Magkaka-tablespoon na kayo. Eh, di lalaki yung mas lalong ano. Nandiyan nga yung tibulso ko. Pag lalo kayong mag-ano dyan. Ito kasi sir yung ano. Yung plano. Ito, sir. Ay! Sure pala to. Congrats. Jenes. Yan. So, i-deliver na po natin yung ating 10J na super overdue na. So, hindi ko alam kung 1 month o 2 months na para dun sa ating 10J. No? So, ang nanalo po ay taga Laguna. So, sabi ko kay Mrs., iso-surprise namin. Kunwari magpapakote si Mrs. Tapos, i-visit namin yung shop. Ngayon yung aming meeting, pupuntahan namin siya. Sabi nung Mrs. niya, 4 PM pa daw siya makakauwi. So, ngayon, time check is 1:30. So, punta kami dun. Laguna pa kasi. So, hopefully, 1 hour lang. Pabutan namin sana siya. So, wala nakakalam sa kanila. Mrs. niya, pati siya, hindi nila alam na pupunta kami para i-deliver ito. Sana ma-surprise namin siya. So, lagi kang pinagdadasal na sana yung manalo ay deserving para magamit talaga siya ng full potential yung 10J. Para hindi talaga masaya. So, sana po magamitin nyo siya sa mga cabinets. Sana po makadagdag ito sa inyo sa inyong hanap buhay. Papagas muna tayo. May Shopee Pay na pala sa mga gasolina. Dito kami sa Metro. Tama ba to? Tama ba itong pinupuntahan natin? Hindi mo makontak? Wala akong signal. Naka-ethernet lang. Makiki-hotspot lang muna ako. Yan, so. Ayan! Ayan na yung ating 10J. Ayan, so deliver na natin. Diyan. So, hintay-hintay lang tayo. Pag wala, ibalik na. Pag wala, uwi na kami. So, sana nasa tamang lugar kami. Hindi pa nagsisim, no? Hindi pa. Pero nag-send naman. Busy pa sila. Napaaga tayo. Baka nagpa-late-late tayong konti. nagde-date. Ayun. Nag-ring na. Sumasagot. Wala ko sumagot na. Wala ko din sumagot na. Hindi ba number niya? Ito nga yung number. Hello, sir. Sir, good afternoon, sir. Andito na po ako sa labas ng village nyo. Nakawin na po kayo? Ay, nandito ko lang po ako sa isla. Pauwi pa lang. Mga ano pa po kaya? Mga ilang minutes pa po. Mga 4 nandito na po kayo. Sige po, antayin na lang po namin kayo. Sige po, thank you, sir. Hello, sir. Dito na kami. Kayo po ba yun? Ayan, sige. Daddy, siya na ngayon. Okay, sige po. Thank you. Record mo lang. Hindi ko makaalis. Bakit? Ano pa ako? Ay, sorry. Sorry.
Na-spray na po. Ang sakit. Ang sakit. Wala. Marami kami. Hi sir, kamusta? Ano? Barracks po kasi. Galing ko lang Sige po. sir. Sir, nagawa niyo na po ng ano, ng quotation. Ano pong finish ng pintura mo? Painted lang. Anong klase pong varnish o Varnish lang, natural na varnish. Tapos, ano bang magandang kahoy na gamitin? kahoy po siya? Oo. Ano po bang madalas yung plywood? Plywood lang po. Plywood. Marine plywood na local ng gawang Pilipinas. Yung parati namin ginagamit. Sige. Pag kahoy po kasi, kung kahoy po yung gagamitin, kulang ako ng tools para. Ang kadalasan pong ginagamit namin, plywood lang talaga. Tapos, spray yung pintura. Spray yung pintura. Buti ko hindi nagre-reklamo yung kapitbahay niya dito. Yun nga po yung ano eh. Parang gusto ko rin makaalis dito na ano, makahanap ng pwestong yung pwede mag-ingay ng mag-ingay. Kasi Dito puro po sa pa, kabila, parang libre po dito sa kabila. parang ano eh, anumang araw irereklamo kami kasi maingay yung mga power tools ko. Malalakas. Kasi village po. May naisip na po yung mga nalipatan niyo din. Wala pa. Naghahanap ako yung ano yung pwede talagang along the highway talaga. Along the highway. Mahal po ang ano na eh. Kasi kaya kami ginagawa namin barracks. Ito na. Double purpose sana. Shop tapos barracks. Paano yan, sir? Magkaka-tables na kayo. Di lalaki yung mas lalong ano. Nandiyan yung tibulso ko. Pag lalo kayong mag-ano dyan. Ito kasi sir yung ano. Yung plano ito, sir. Sure pala to. Congrats po. Andiyan dyan po yung ano, inano na namin. Dineliver na namin. Ay, Congratulations, sir. sure pala to. Pinapalo ko sa Facebook. So, tama pala yung napili natin. Oh, ito ba yung nangyari sa akin, sir? Yung ano ko yung na-back. Kickback po ng ano, table saw. Tape na. Ng grinder. Nice ka mo ni sir. Yan na pala. Sure, Yeah. pang-birthday sa akin ni. Pa-birthday tsaka po ano. Kailan po birthday niya, sir? Monday. Monday na ito. Swerte naman yun. Swerte naman ni Wala, sir. Monday pa na tayo nagpunta. Dapat nga Wednesday pa tayo pupunta eh, di ba? Bagang mo regalo yan, sir. Linggo birthday niya kasi ano na. Lunes may pasok. Ano sir, gusto niyo na makita? Tara na po, sir. Yes, sir. Dito tayo. Surprise ba kayo, sir? Yes, Ano sir. parang ano eh. Ay, telepono ko. Pinapanood ko sa Facebook. Naiwan ko yung telephone ko. Papagay mo. Igali, may project ko sa Pasig. Oh, yan na, sir. Ayan na sir, hindi yan scam ha. Sabi ko nga. Pwede niyo nang buhatin yan sir. Yay. Sige sir, kayo. Tara. Mabigat sir, mabigat. Medyo ano pa eh, hindi mabigat. Patulong po tayo, sir. Ayan na. So, nakakata yung napili natin. Tama, tama. Baka talagang tinaon ni Lord. Oo nga sir. Birthday niya pa sa Monday, no? Opo. Oo. Ano, yung hindi lang woodworks ang ano. Parang general na. Pero, kakantahan ko wala. Video chat. Ano? Pasok tayo, sir. Parang Pasok yung boses tayo, nyo sir. parang naging pamilya.
Natakot po ba kayo sa akin, sir? Sir, gusto niya ng buksan? Gusto niya ng testing it? Buksan mo bata. Nilalaglag yung ano. Dad, picture. Dalaglag. Sir, dalaglag. Sige po, marami pa naman tayong ano. Marami akong tao. Yung bag ko. Bukas. Picture. Yung finish ka nga naman. Bless na bless ako ng Lord ngayon. Ano na namin yan, sir, talaga. Pinili talaga namin yan, kaya ang tagal namin bago. Siguro yung ano, inano niyo yung Facebook ko rin. Lahat ng napili namin, sir, in-stock talaga namin para mapili namin kung sino talaga yung deserving. Kasi ayaw Kasama ko po. Walang ligo. Ako, sir, hindi pa rin ako naliligo. Ayan, sir. Binubuksan na, sir. Pareho, dagdag collection. Dagdag collection. Kayo na po, sana po magamit niyo siya sa business niyo, sir. Ay, laking tulong po nito. Kaya nagtaka ako, sabi ko parang hindi naman taga phase 1 to, taga phase 2. Ano pala ako? Naisahan namin kayo na, sir. Balbal ba po? Talo kayo sa migit dito, sir. Hirap na i-maximize na yung Eh di, sir, magagawan niyo na po ako ng cabinet niyan. So, eto na po yung nanalo si Sir. Yan, birthday niya sa Monday. Yan. So, check natin ito yung shop nila. Yan, tapos ito yung mga kasama ni Sir sa trabaho. Yan. So, yung kapitbahay nila, ayan, so baka bukas may reklamo na sila kasi mag-iingay na eh. Oh. Mababait yung kapitbahay Yan. namin. Yan. Ayan yung si Sir ay isang contractor, general contractor. So dito sila. Lalaki rin yan, sir. Lahat naman sa maliit nagsimula eh. Wala namang nagsimula sa malaki. Sir? Sir Roy Plaza. Bosch Philippines. Subscribe po kaya sa YouTube channel. Thank you po. May liwanag. Magagait pa. Sir, joke lang yan. Gulping ko kayo pag nakita ko kayo. Mabait siya, sir, pagtulog. Hindi nata ako na natural sa kanya yung mga. Yung iba nga sa amin, tulog na, nananakit pa. Naninipa ba, sir, pag tulog?